Nandito kami ngayon sa Ayala Triangle. Manonood kami ng lights. Tapos, syempre kakain kami. Mag-dinner kami. Hindi kami katulad ng iba na manonood lang. Tapos aalis na. Kami hindi. Social kami. Manonood sa kakain. Kakain sa resto sa Triangle Hindi sa mga fast food. May pinaparinggan ka ba? Kailangan yung pala. Galing kasi probinsya. Pagpasensyahan nyo na, galing lang po ng probinsya. Kaka-travel lang. Bus mo ang sinakyan na hindi aeroplano. Kaya tuwang-tuwa, maraming ilaw. Sigurado ka na ba sa... Kunwari, pahuli lang may ginagawa. Pero kakasama kami sa ibang bansa. Natural na natural sa kanila yan. Kailangan ko ng comfort. Ay, alam ko yan. Walang May isang gabi na ayaw nilang sumama. Sila lang. Matutulog lang sila. Hirap-hirap. Sabi nila matutulog lang sila. Pagbalik ngayon sa kwarto, nakalaki CR. Kaya pala minsan nananaginip lang ni Paul Jeff na ng Jeff. Saka di ba natural yung mga ngiti nila? Hindi mo na ako ito. At least konti tayo ngayon. Hindi mahirap umabot. Pwede na to sa sa taste mo itong Medyo okay na, sir. Ay, sir, hindi na masyadong bago kasi kung araw-araw ka talaga kumakain dito, masyadong ordinaryo. So, May standard. Leader's night. kami, Andito kami ngayon sa Manila Pen. So after namin mag-dinner sa Blackbird, nag-enjoy kami ngayon dito sa Manila Pen para sa dessert naman. Ulit ang maganda rin. Merry Christmas, Madrid. Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow.